ikaw yung mayroong anak na 3 years old, above katulad sa akin, na hindi pa pinapapasok sa school. Dahil, sa akin kasi dito sa amin, hindi pa pwede yung tulad niya sa public. Kahit na saling pusa lang. So, no choice ako kundi hintayin siyang mag 5 years old. Kasi yun lang yung tinatanggap sa amin dito, yung 5 years old na kinder, as in kinder na talaga. So, hindi siya tumatanggap ito ng, hindi nag 5 years old. So, 3 years old pa lang siya. So, para matuto rin siya sa bahay, ito yung ginagawa ko. Mayroon akong dinownloads na apps, kids, games. Hi, I'm Lucas. Hi, I'm Ruby. So, ito na yun siya. And we're Lucas and Friends. Yan. So, ayan, marami kang pipilian dito. Hi, I'm Lucas. So, i-click mo yung play. Match the colors. So, ito yun. Match the colors. Yan, katulad nito, mga basic na pang preschool. Madali silang matuto. Ito yung magandang games na pwede sa kanila kaysa naman na manonood sila sa YouTube na kung ano-ano lang. Match Diba? the colors. So, ito, unti-unti matututo sila. I-guide mo na sa una. Kasi yung anak ko, You can do it. Sa una, i-guide ko kung paano gagawin. Green. Tapos, yung This is red. mga ilang araw na, siya na lang mag-isa. Purple. Alam mo na Blue. kung ano yung gagawin. Black. Yan. Match From up, opposites. down. Depende po sa edad ng anak Match mo. opposites. The red, Mayroon pang 3 years old. meron Okay, pang next. red and yellow and white. The last one. Answer it. Very simple guys. Yellow and red. Yeah, good. I believe in you. Good job. Ito ang ako nakaalala dito. Sa ano ito, sa games nito. Tapos, ang ginagawa ko, Find the peahen. yung mga nandito. Find the The peahen. small teddy bear is this small. ang The ginagawa small ko, teddy bear is small. sinusulat ko sa computer. Tapos, Select the Next. different one. Select the different one. so, ayun. Joseph, yalla, Sara. Hey! Dito na. Select the smallest one. Select the smallest one. Which one has less? Yung araw-araw. Which one has less? Nakita mo siya. Which one has less? Bravo. Pop the balloons. Next. Hayaan natin na. Select the different one. Select the different one. I can do it again. So, yung parang, Collect the sticker. unti-unti lang. What? Like this, oh? If you want. Match the letters. Like this. How to collect the Match the sticker. letters. Yeah. Okay, next time, remember. I cannot win. W. Next time, remember how to collect the sticker. X. The biggest one. Ay, bravo. Only one. Biggest one yan. Fill missing numbers. Fill missing numbers. 3. Perfect. 5. 7. Magandang game siya. Mayroon din tayong mga coloring books. Marami guys, pag kasama yung Select the shortest one. Select the shortest one. Mga basic na pwedeng pag-aralan ng mga anak mo. At saka ang kinagandahan nito guys, kahit na wala ng internet, katulad kahapon nag-run out Pick kami a ng stamp. So, wala lang sound source ko tawag dito. Mag-games dito sa apps na to. Dahil Match sa the YouTube, hindi shapes. naman siya makapanood dahil yun nga, Match the shapes. walang wifi. Kaya yun. Mawili naman siya kahit na walang kuryente. Outstanding. So yun, Select the different one. Select the different one. Count the
the numbers. Katulad nito, alam na alam niyo na. Count the numbers. Dati hirap na hirap siya. So, tawag ito. Yung araw-araw na siyang nag-games dito.